Yan, ang dinner natin ngayon ay Pancit Canton. Pero baka hindi ko matiis ay mag-rice din ako mayaman. Nanonood ako ng vlog ni Simple Race habang nagba-vlog. Ito na yung sitwasyon ng ating luggage, guys. Nandiyan yung mga damit ni Ayla. Bukas kapag nag-dry yung mga kailangan pa natin, lagay natin diretso dyan. Diaper. Meron siyang mga swimmers dyan, just in case. But I doubt na magagamit namin yung towels, wraps, mga blankets, just in case kailangan magdala kami. Oh no.